DTI Pangasinan nagbabala kontra sa modus na peking LPG inspection at bentahan ng safety devices. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Naglabas ng mahigpit ng babala ang Department of Trade and Industry Pangasinan Provincial Office laban sa lumalaganap na modus kung saan ang ilang hindi otorisadong individual ay nagbabahay-bahay at nagpapakilalang magsasagawa ng inspeksyon ng LPG. Ayon sa DTI, may mga pagkakataon na ang mga ito ay nagpapanggap na kawani ng DTI, Department of Energy o Bureau of Fire Protection at gumagamit ng peking identification card upang makuha ang tiwala ng publiko. Kasabay nito, nag-aalok sila ng umano'y anti-leak o safety devices na hindi rehistrado at walang pahintulot. Mariing iginiit ng ahensya na walang sangay ng pamahalaan ang nagbibigay ng pahintulot sa ganitong uri ng inspeksyon o direktang pagbebenta ng LPG accessories sa mga tahanan. Pinayuhan ng publiko na huwag makipagtransaksyon sa mga kahina-hinalang individual at agad humingi ng tulong sa barangay o pulisya kung kinakailangan. Binigyang diin din ng DTI na bumili lamang ng LPG at mga kaugnay na accessories mula sa otorisado at mapagkakatiwala ang dealers. Mahalagang tiyakin na ang regulator ay may PS Mark o ICC sticker bilang patunay na ito ay pumasa sa mga pamantayan ng kaligtasan at kalidad. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.